kalsada. Alikabok dito at buhangin doon ang Okay, so for the first time, nahagilap natin yung pinahanap ninyong oldest, baka oldest na ako na to, tour legend, ang 1975 Tour of Luzon champion, si Sir Samson Itrata. Ayun. So natagpuan po natin dito sa may bayan ng Binalonan. Hindi Pangasinan. Singgan, Pangasinan. Pero taga dito po kayo? Dito na, dahil ako na dito, residensya na dito sa Bubunan, Singgan, Pangasinan. So ilang taon na kayo? 80 plus? 80 na. Nung July 28, itong kwan lang. So nagbabike pa po kayo ngayon? Okay, nagbabike pa rin. Mukhang kwan na kayo, kapitbahay nyo na yung atin sa Amerika. Ganun-ganun na lang kayo sa Amerika. Taon-taon lang kami, Doon, nagbabike din po kayo doon? Nagbabike din ako doon. Nagbabike. So, ang mga naging achievement nyo nung nasa Tour of Luzon kayo, ilang times kayo nag-King of the Mountain? Bali, 3 times. 3 times, King of the Mountain. Sino po mga nakalaban nyo doon? Kung mga malapit na kalaban nyo doon? Sina Rivas, Bonso, Caleb. Pipito Caleb. Po. Pero halos Pangasinan. Si Paquito Rivas, hindi po Pangasinan yun, Hindi. Sa taga-kon yun eh. Parang Camarines, Southern Luzon. So, nung nag-champion kayo, sino po ang nasa ikalawang pwesto nun? Si Paquito Rivas. Ilang minuto, seconds po? Seconds lang. Seconds lang po? Seconds lang. Mahirap magsalita kasi. Kasi noon doon sa ban, inalis yung namulta daw ako ng 10 minutes dahil nagpalit daw ako ng bike na walang pan. Hindi ako nasirahan na buntok to Bagyo. Wala akong pan. Kaya inano ako noon. Sabi nila yung nakakita nasabi niya na palit ako ng bisikleta, hindi ako nagpalit ng bisikleta. So, puro Baguio po yung mga naking King of the Mountain yun? Puro Baguio. Puro sa Baguio. Puro Baguio. May points classification din po nun, may points. So, after po before nag-start kayo ng tour, 1967. Pero nag-champion kayo, 1975 pa. 1975. So, medyo mahaba po bago kayo nag-champion, Pero po from 1967 to 1975, mga medyo malayo kayo sa overall, medyo malalapit din. Malapit lang, dahil flat ko ko lang noon. Medyo may konting malaki. Ilang taon po kayong nag-umpisang nag-tour? May 80, mga 20. 20 na po, 20 na, Mga 19. 19 to 20, gano'n. Nung amateur kayo. So, may mga lap winner ba kayo? From 1967 to 1975, pero po kayong lap winner na? Lap winner din ako. Nag-second lang ako doon sa Nasugbo. Ako na doon, si Conversion Tolentino, nagrimatean kami doon. Talagang tandaan nyo pa rin, Tapos, from 1975 hanggang sa mag-retire kayo, may mga nakuha pa rin kayong karangalan. Lap winner, o pang ilang kayo sa GC. Last na ako, 1982. Yun. Doon ako nag-Mountain King uli. Pero sa lap winner po, meron po kayo nakuha uli? Mayroon ako doon. Bali, yung 1982, bali 3 nakuha ako. Sa lap winner. Including sa KOM. So, ngayon, kumakakarera pa rin kayo, nagbabike pa rin po kayo. Malakas pa kayo, nakita ko kayo, nag-grass cutter kanina ang nagmana po sa inyo na sa pagiging isang siklista si Perdimar Itrata, si Manong Perdimar. So, ano po mga achievement ni Perdimar Itrata noon? Siya po yata ang Rookie of the Year. Rookie of the Year po siya noon. At naging champion din ng national team noon. Sa national team po. Pero sa tour, hindi siya nag-champion sa Marlboro. Pero, Rookie of the Year. Anong taon po siya nag-Rookie of the Year? 1972. Ay, di pa. 1992 pala. 1992. Kaya pala sinabi niyo kanina na kung nakasali pa kayo sa elimination, siyang kapitan niyo. Pang lang sana
kung hindi napabayaan ko doon kasi sa kwan Eh di sa Quezon Province. 50 years old na kayo na, lalaro pa kayo. Kung sakaling nakapasa kayo. Lalaro ako. Kaya pa? Oo, kaya ko noon Kaya ko. Kaya po. No? Pero ang mga stages noon, umaabot ng 19, 20 stages. Ayaw nila, yung doktor kasi, ayaw nila akong pasalin dahil matanda. Oo nga po. Eh, paano kung nakapasa kayo? Pasa ako talaga. Ay, saan na po kaya yung mga bike nyo noon? Wala na. Yung mga ginamit nyo noon. Wala na. Yung isang bike ko noon, inano ko kay Sergeant Pilimon nito ng Philippine Army. Nung hiniram ko, balay dalawang bike ko noon na yung isa, yun ang pang-akyat ko noon. Opo. Yung bike ko. Eh, ang specialty nyo talaga, ahon o sprinter? Ang pinaka... Kahit na sprinter, kaya ko. Kahit na ahon, kaya ko. All-rounder. Oo. Naging, kung din ako ng oval, nag-champion din ako. Inano ko si Cornelio Padilla. Hindi pa mga mahigpit yung kalaban nun, ng araw. Sina Padilla, ganon, Dilin, marami sila Bonso. Pilosopo, Bonso, ganon. Marami rin man, nakakalaban ko na malalakas. So maganda pa yung pangangatawan nyo Parang di nyo napapabayan. Kaya pa. Pero totoo po bang lapitin ng mga dalaga, mga siklista ng araw? Oo, Bago po kay Ante, marami bang mga dyan? Oo, marami. Totoo rin po talaga yung kasabihan na yan. Basta siklista, lapitin. Hindi ako nagsisinungaling talaga. Na-experience nyo? Oo. Sana all. So, ano po ang mga plano nyo ngayon? Tuloy pa rin bang pamimisikleta? Hindi nyo pinababayaan yung sarili nyo? Tuloy hanggang sa pagbalik sa Amerika. Kailan mo kayo babalik sa atin sa Amerika? Mga September 7. September, ano po? So, mapunta pa pala tayo kay Sir Perdimar. Siya ang nagbana sa inyo, si Perdimar. Si Perdimar. Pero sa mga pamangkin ko na siya na Judy, Samuel, Judy Trata, Samuel Trata. Ayun po yung mga nagkuhan sa inyo, mga kamag-anak niyo. Pero sa anak niyo po si Sir Perdimar. Si Perdimar. Siya po yung naging Rookie of the Year. Siya ang naging 1992 po. 1992. Sino po nakalaban niya doon? Sina Dulosa. Dulosa. Lintada, ganun. Ayan po yung mga nakalaban niya sa pagiging rookie. Pero meron po kaya siyang naging lap winner, no? Minsan lang nag-lap winner doon sa Olongapo to Lingayen. Kabisado yung kanina iba. Pero sikat si Sir Perdimar na. Palagi ko napapakinggan pangalan niya. Sa akyatan, magaling din. Siguro, saan na po siya ngayon? Nasa Alaska ngayon. Maganda na yung mga buhay ng mga ating mga dating mga siklista. Sila Sir Felix Celeste, mas matanda po sino doon? Felix Celeste tsaka si Perdimar Trata. Matanda si Felix. Matanda po si Sir Felix. Taon lang, matanda si Felix. Hindi naman po kasaba. Sino po kasabayan ni Perdimar Trata? Sila Valdez, hindi Nagkasabayan niya. Kasabayan din po. Sina Lintada at saka si Kirimit. Yung taga-Surbo yun, laging niyang kasama nag-ensayo noon, si Kirimit. Yun ang namin noon. So ano po ang mga gusto nyo maipapayo sa mga siklista ngayon? Lang. Ensayo lang. Huwag abusuhin ang mga katawan nila. Ganon. Pag-ensayo, ganon. Ang pangayon, labanan. Mas tingin nyo, mas mahirap noon, mas okay. Mas mahirap noon, mahirap noon. Haba ng mga tour, ang kalsada, sira-sira. Ngayon, ang bike nila ngayon, carbon na, magaan na. Opo. Pero maganda pa ang kalsada. Maganda kanta. Kahit na maganda ang bisikleta, kahit na magaan, pero hindi makukuha yan. Basta ensayo yan, sa katawan yan. Ayun. Oo. Ayun. So maraming salamat po dito sa ating isang Marlboro Tour Veterans Legend na to Basta Trata talaga na apelyido, kilala yan sa pagiging mga siklista. Ang ating Marlboro Tour Tour of Luzon 1975 champion and King of the Mountain, si Sir Samson Etrata. Plak po, thank you po. Okay.
lubak pinapagtas, pawis namin.